Okay, so what's up guys? For this video, pag-uusapan natin ngayon is yung magkano kinita nating NNK tuloy. Magkano kinita nating Asterite, then ko-convert kasi natin to NKA, then ko-convert din natin sa peso, no? So, tignan natin kung magkano kinita natin this week sa Nino Kuni, okay? So, pero syempre, bago natin simulan to tulad ng dati, gusto mo nang i-shout out yung napaganda ko anak, siyempre sa Espinosa, yung napaganda ko asawa na Sunshine Espinosa. Okay, so kakalagin ko lang ngayon guys, yung makikita nyo, nandyan pa yung mga event, sign in, etc. Hindi ko sure kung nakapasok ako sa Familiar Arena. Sana nakapasok kasi unahin muna natin yung sa, no? Sa Team Arena, dito sa Temple, hindi ako nakano 4% lang, 1-8. Pinula ako sa oras dito. Saka ang daming cheater na lumulubog sa Team Arena, pero I think kaya naman to kung araw mo talaga. Kaya mo makapasok dito. Okay, nakakuha tayo ng 1,000 plus dun, no? Hindi ko ano, na-note. Teka lang. Kasi i-lista natin yun eh. Ranking rewards. 1,875. Okay, i-add din natin yun guys. Then i-convert natin sa peso para malaman natin magkano kinita natin this week sa paglalaro ng NNK. Dito naman 15,000 asterite nakuha natin kasi nga, nasa top 100 tayo guys. Top 77 tayo. Ang tanong na lang ngayon, pumasok ba tayo sa Familiar Arena? Bang, pumasok ba tayo? Ayun. Rank 56 tayo. Uy, may umatak sa akin. Ah, okay. May umatak sa akin. Kasi iniwan ko to. Isang defense ang nanalo. Si Dayton ang umatake ka. Alam ko kaano natin to. Muntik tayong ilaglag ni Dayton, tropa. Kaano natin to? Kagild natin si Dayton. Yan guys, big shoutout pala kay Dayton. For familiars lang pala ginamit niya pinang-attack sa atin. Kala ko inatake niya tayo ng 5 familiars. For lang yung ano, familiars na ginamit niya. So, binigyan niya lang pala talaga tayo ng points para ma-secured yung top 100. So, big shoutout sa'yo, ano. Bro, Dayton, maraming salamat. Maraming salamat sa pagtulong mo. Solid. Okay, rank 56 tayo at rank 58. So ngayon guys, compute natin, no? Tapos ibibase din natin yung presyo ng NKA ngayon sa bentahan. So kuha mo na akong calculator guys. Okay, calculator, add natin lahat ng nakuha nating asterite. Unahin natin dito 4,200 plus 15,000 na asterite dun sa Lava Valley. Meron na tayong 9,200 dun, no? Tapos, double check natin yung ano, yung sa Temple Arena, Battle, ay Patrelli, Team, tapos, 1,875, equivalent niya is 21,075 asterite sa isang linggo nakuha natin. Okay, so ngayon, gagawin natin dyan guys, syempre, para maging transparent tayo, titignan natin yung shop then token exchange. Kasi marami nagtatanong sa akin, magkano yung possible weekly income kahit di ka gumagasto sa NNK, okay? 699, tapos ang exchange niya, okay, 699, didivide natin yung 21,075 to 699, okay? Meron tayong 30 NKA. So, ang tanong na lang ngayon is magkano ba natin possible mabenta yung NKA 10? Ito times natin dyan. 30 NKA yung equivalent ng 21,000, no? Usually kasi pumupunta ako sa Nino Kuni buy and sell, then nagbibis na lang ako sa presyo nila ng NKA. So, katulad ngayon, ang presyo nila ng NKA is 87 pesos each. Okay? 1 hour ago itong nag-post. So, check pa rin natin sa iba. Baka mamaya medyo mataas yung presyo nito. Kasi pati yung ginagastos, kapag seller ka guys ng NKA, pati yung ginagastos mo na black dias, sinasama mo yun sa computation, okay? Na ipapasa mo din yun sa buyer. Ganun yung nangyayari. So, maghanap pa tayo dito guys kung magkano yung benta nila sa NKA. Itong isa naman, 90 pesos. Mas mababa yung isa. So, 87 yung pinakamababa. So, tignan natin. Dito sa isa, 96. One day ago pala to. Kahapon mas mataas. Pero ngayon, ang pinakamababa ngayon is 87 pesos.
So, sabihin na natin, bebenta natin yung NKA natin ng mga at least 86 kamo na lang, okay? Or 85 kamo na, to be fair. So, pupunta tayo ng calculator ulit. Tapos, yung 30 NKA natin, ita times lang natin siya into 85 pesos. Meron tayong total of 2,550 pesos na kinita this week. Taas the right, guys. Okay? Siyempre, meron kang gagamitin na black diamonds dyan. So, sa black diamonds naman, siguro, sabi mo na, i-minus mo yung 400. Medyo malaki din ang black diamonds, guys. Okay? So, 400 pesos for black diamonds. I think sapat na yun para sa 30 NKA. So, 400, meron kang, magkano na kasi? 2-1, kama na. Diba? Sabi mo na, malinis 2,000. Okay? So, yun yung possible income. Pero hindi siya ganun kadali, guys. Ha? Baka isipin ng iba kasi. Baka mamaya, ma-misunderstand ng iba na ganun kadali kumita dito sa NNK. Hindi siya ganun kadali, guys. Kapag gumawa ka ng character dito, hindi agad-agad, kaya mo na mag-tap. Okay? At hindi, lalo na ngayon, walang bagong server. Sa Familiar Arena, mahirap kang makapasok dito sa Familiar Arena. Bakit? Kasi nga, hindi mo naabutan yung mga libre. Which is si Sorbor, si Toko. Okay? So, hindi mo naabutan yung dalawang yon. Tapos, syempre, wala ka pang mga familiars. So, kailangan, it takes time, guys. So, kung ikaw, RPG game ka, RPG game lover ka, may enjoy mo talaga tong Ni No Kuni. Kasi nga, sobrang ganda ng graphics, sobrang ganda ng gameplay. Ang nagiging problema lang natin dito is, may mga cheater. Pero hindi na, pag ikon halimbawa, nag-update sila tapos nagkaroon ng massive ban, okay? Kasi binaban nila yung mga cheater. Mawawala yung mga cheater, pero syempre kapag ilang buwan na naman, meron na naman silang ma-invento na cheat or whatsoever na ganyan, magkakaroon na naman ng cheater. Pero time to time naman nagbaban yung Netmarble, kaya big kudos sa Netmarble. Hindi nila inahayaan na dumami ng dumami yung cheater. Pero at the moment, guys, ha, medyo marami na naman, ha, so kailangan nating i-call out yung Netmarble kung sakali na nagre-report din naman ako ng mga nakikita kong cheater, guys. Lalo na naka-video ako most of the time kapag naglalaba bali and nagti-team arena tayo. So, payo ko sa inyo, guys, kapag nakaka-encounter kayo ng cheater, i-record nyo kasi nakikita din naman nila yon para maban din nila yung mga may IGN or yung mga may gamit ng character na yun. About sa naman, guys, maging tayo, makatotohanan tayo sa team arena, pinaka-best, okay? Pinaka-the best for F2P is engineer talaga. So, bakit? Support type, okay? Pero it doesn't mean na nag-engineer ka, tapos 2 MCP ka na wala kang ginas, makakapasok ka na sa top 100, guys. Okay? Sobrang hirap din yan, guys. So, kailangan mo din, alam mo din yung role mo, alam mo kung paano pumesto, alam mo kung kailan ka ta-timing mag-heal, okay? Alam mo kung ano yung mga i-master mong skills, etc. Hindi ganun kadali. It doesn't mean na nag-engineer ka easy top 100 na. Sobrang hirap pa din pumasok sa top 100, okay? Pero, ang punto dito, guys, ako nga na nakapasok ako sa top 100, di ba? So, kaya nyo din. About sa naman, guys, sa team arena naman, I think mas madali pa ang pumasok dito, eh. Hindi ko lang napukosan dito kasi kinapos ako ng oras dito sa team arena. Pero I think mas madaling pumasok dito compare sa Lava Valley. Okay? So ito siguro i-work on natin next week or this week. I-work on natin na makapasok ngayon. Pero dito sa try natin i-maintain na makapasok sa top 100 sa Lava Valley. So sana ma-maintain natin. So yun lang, guys, sana nag-enjoy kayo dito sa short video natin at sana nasagot ko yung mga tanong nyo kung magkano yung possible income. Pero hindi yan pare-parehas, guys, ha. Pag wala ka sa top 100, mas mababa yan, syempre. Pero ang usapan kasi dito, guys, is syempre, ipunin mo yung asteroid, kikita at kikita ka pa rin, diba? At wala ka namang nilalabas na pera kung F2P ka nga, diba? So yun lang, guys, sana nag-enjoy kayo sa short video na to at sa mga hindi pa nakasubscribe, syempre subscribe na kayo. At marami pa tayong patating na mga Ni No Kuni content. At tingin ko hanggang dito na lang.